Mga kasinag, good morning. Kararating ko lang po dito sa Siruma. Kalmado naman ang dagat. Ayan oh. Nakita nyo yan mga kasinag? Oh. Di ba? Oh. Mga kasinag, magandang tanghali. Ngayon pala pauwi na ako ng Bicol. Nanggaling na po ako sa company kanina. Nakiusap ako doon na maglilib muna ako. Buti lang mga kasinag, pinayagan po tayo mag-leave ng 6 days. Kaya ngayon, pakagaling ko dun sa company, diretso na ako, biyahe na ako. Hindi ko nasasayangin ang panahon. Diretsuhan na to. Nagdala lang ako ng ilang gamit. Yan. Biyahe lang ako puntang 13. Hirap ng ganito mga kasinag. Pati yung company kong nagtataka rin. Hirap. Init. 1:16. Nakasakay na ako ng mga kasinag, ng bus papuntang Naga. Wala tayong nasakyan papuntang diretsong Siruma. Kaya magnanaga na lang ako terminal. Kanina nga mga kasinag, nagpaalam ako sa company na sabi ko maglilib nga muna ako dahil nga sa problema natin na yan. Pinayagan naman ako 6 days. Tapos pagdating ko doon sa tinutuluyan ko, nag-jeep na ako papuntang 13. Tapos pagdating ko sa 13, nagba naman ako papunta dito sa Turbina. At sabi ko nga aabangan ko ang biyaheng Siruma, ay wala pala mga kasinag. Kaya nachipuhan ko itong bus na ito. Dito na ako sumakay. Hanggang terminal lang tayo ng Naga. Tapos makakommute na lang ako mga kasinag papuntang Siruma. Maka-jeep na lang ang sakyan ko. Relax muna tayo mga kasinag. Hindi pa nadagdagan ng pasahero, dadalwa pa lang kami. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa Naga. Ang oras na natin ay 11:45. Nag-aantay ako ng bus papuntang Siruma. Pero kung hindi dumating ang bus ngayon mga kasinag, bukas ng umaga magji-jeep na lang ako. May biyahe rin naman ang jeep bukas ng umaga. Ganun lang mangyayari. Kasi kung walang dadaang bus ngayon, alas 2 daw dadaan yung bus mga kasinag eh. Yung biyaheng Siruma. Kaya araantayin natin. Mga kasinag, good morning. Kararating ko lang po dito sa Siruma. Alas 6 pa lang ng umaga. Dito ako pumunta sa may tabing dagat mga kasinag. Baka sakaling ako, sabi ko baka may bangka na pumunta dito. Sasakay na lang ako papunta doon sa Barangay Bubuan. Gawa lang kung magmumotorsiklo kaya mapasundo ako. Maiikot pa. Tapos napakamaputik. Kaya mag-aantay na lang ako dito ng bangka. Kalmado naman ang dagat. Ayan oh. Nakita nyo yan mga kasinag? Oh. Di ba? Oh. Pero kung walang magtawid na bangka mga kasinag, mga motorsiklo lang tayo. Mapasundo na lang ako dito pag walang tumawid na bangka. Hindi ko na-update kagabi mga kasinag. Gawa po ng maulan. Saka antok na antok ako sa biyahe. Talagang gusto ko itulog ng itulog. Kaya ngayon inaantok pa nga ako eh. Kaso wala lang tayong masakyan kaagad. Kaya hindi pa tayo makauwi. Pero baka maya maya mga kasinag, may masakyan naman tayo. Makauwi na tayo sa bahay. At kinabukasan asikasuhin ko na yung dapat kong asikasuhin. Yung mga kailangan kong ipaprint, mga video ko na kailangan ipakita. Yun ang kailangan ko maasikaso mga kasinag para bukas pagpunta namin dun, dala ko na lahat. Mga kasinag, nakasakay na ako sa bangka. Ayan o. Tama-tama may nagsundo. Nakisabay na rin ako.
Pambihira yun mga kasinag. Binasa kami. Paalas. Umalis ako doon sa unahan kanina. Sabi ko hindi ako matatalipsikan ng dagat. Binanatan man kami ng ulan. Tapos pag namalas-malas nga. Oh, sakto pati yung tali. Wala na. Sakto na yung tali. Saktuhan. Lalangan pa ko yan kanina. Sabi ko baka hindi umabot. Baba tayo, baba. Ay, basa na rin naman tayo. Ayan o. Basa. Basa tayo mga kasinag. Nagsama pati kami bagong panganak. Nandiyan sa loob ng trapal. Parang nakaloko yung panahon. Pagkatapos umulan, uminit. Ano, nagpakitang araw. Malastik yung mga kasinag. Hey! Nga dyan na si mama nyo, andun o. Yaw na dyan. Hey! Bisa tayo ng ulan. Nakasabay ba ako kay Alexis? Nagsundo kay Marie. Puta, pinaulan, basang-basa ako. Alexis mo yan. Hey, andito na ako. Basa tayo mga kasinag. Buti lang yung bag natin, hindi na basa. Kaya Alexis ka, nagsundo kay Marie, nag-anak ko na yun. Marie, nanganak na. Sinundo. Si Alexis. Ay, basa tayo. Pambihira.